Princess! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, maingay ang aircon, maingay ang electric fan. Pero pasensya na mga sis kasi kailangan andito si Natalia. Wala siyang kasama kapag pinalabas ko siya. So please bear with the noise, okay? But for this video, alam ko excited kayo, inaantay nyo dito. Inaantay ko din actually mga sis, dumating sa akin. At hindi ko ina-expect na magpapadala ng ear package ng complete set talaga ng shades ng bagong product ni Issy & Co. Oh my God, the Solar Balm. Interested kayo sa video na to? Just keep on watching. Ayun na nga mga sis, tayo mag-review ng bagong product ni Issy & Co. This is their balms. Oh my God, parang mga lip gloss, lip care actually. Lip care siya, hindi lang siya pang pabebe, pang din siya, lip care para mas maganda yung lips natin, o diba? So, as you can see, nag-follow nating makeup ako. Makikita niyo yan sa TikTok mamaya. Kung napanood nyo na, okay? So, anyways, ito na. Papakita ko na sa inyo yung package na napakalaki, na ano yung parang feeling ko, hindi ako deserve sa packaging na to. Oh my God, sa PR na to, grabe lang. As in, all out talaga lagi. Alam mo si Get Ready With Me, si Issy & Co. All out lagi sila pag nagpapa-PR. Ay, pati pala si Chuchu Beauty, in fairness, okay? Pati sino pa ba? Okay din naman si Squad Cosmetics, but ito na. Papakita ko na sa inyo yung package ni Issy & Co. Ang laki niya, hindi na nga kasya sa skin. O, diba? Ayan siya, ang ganda-ganda. Oh my God. So, this is Issy & Co. Alam mo, hindi nagtipid, nakakaroka. Kaya talagang nakakahinay. Hindi ko talaga tinatapon yung mga box kasi i-recycle ko na lang. For sure, gamitin ni Natalia yun sa school. Diba? Anyways, ito na siya. Hindi na siya kasya talaga. Pero ayun siya. Ito yung sa babaw. Tapos pag inano mo, ganyan. O, bongga. Ang nakalagay Act 2, Odd to the Sun. O, diba? Parang mas more on sa skincare or sa lip care sila ngayon. Kasi diba yung skin mist nila? Bongga. Sobrang ganda. At pinag-giveaway ko yun, diba mga sis? So ngayon, bubuksan pa natin ulit siya. May isa pang layer mga sis. Parang ano lang, treasure hunting lang to. O, pak! Ayan, mayroong picture. And then, ayun na siya. May sunglasses pa. Oh my God, it's so social, diba? So, ayan. Dalawang types ng balm meron sila. And they call this Solar Balm. O, diba? Ang ganda ng title. Ang ganda ng pangalan, in fairness. Alam mo, ang galing ng mga ano nila, editor, mga graphic nila. Parang ang ganda-ganda. Parang pang international na talaga yung mga peg nila, mga sis. So ngayon, sabi dito, what it does. Designed to perform as both lip care and sunscreen, the innovative formula adds a sheer wash of color to the lips while keeping them moisturized and protected for hours. Okay? What makes it special, mga sis? This one, it has sunscreen active. So, yung parang protection na sa sun. Ganun pala yun. Kailangan din pala natin i-protect yung lips natin sa sun. Oh my God. And, diba? It has jojoba ba yun? Jojoba seed oil. It's a rich source of numerous fatty acids which has been shown to enhance skin's restorative properties. Meadow foam seed oil provides antioxidant benefits while helping to seal in the moisture and soften the skin. O, diba? How to use? Apply generously to lips 15 minutes before sun exposure. Wear it on its own or under a lipstick of your choice. And reapply every 2 hours or as needed and avoid licking lips for consistent protection. O, diba? Tapos meron tayong sunglasses. Ang taray. Gusto niyo ba nakaganto ako habang sinaswatch ko sa inyo? Or ang showngit? Ngayon. Pero bagay sa akin yung shades, I'm very gusto nga ni Natalia ito eh. Shagaboom. Parang bagay ito sa TikTok, di ba? May ganun TikTok. Shagaboom. Parang siya lang ako. Wait. Magpipicture lang ako ng pang profile. Pang thumbnail. Ano ba yan? Wait lang. Okay mga sis, so tatanggalin ko lang yung sa lips ko para mas-wash na natin. And I'm so excited. Hindi naman siya pang makeup talaga. Para siya pang everyday, syempre pang lip protection. Besides, pag lumabas ka, yung parang pag tinatawad ka mag-lipstick, alam mo yun. Kasi syempre parang hindi makalat ng pangit sa labi mo pag
nag-mask ka, di ba? Parang gano'n. So, mag-start muna tayo. Meron kasi siyang two types. May natural finish, may glow finish. And by the way, mga sis, this is 3.8 grams sa isang ganito. Tapos, it's 349 pesos each. Okay? So, sa natural finish, they have 4 shades. Ayan. So, isa-isahin natin mga sis. At ang itsura niya is ganito siya. Ayan. Ang ganda. Gano'ng kadami pag ayan. Tapos, may amoy siya. Amoy. Ano ba amoy ito? May amoy siya na parang chocolate candy na vanilla. Parang gano'n. Gano'n yung amoy niya. And I like it. I like the smell. I like the smell. Ang arte. So, swatch na natin. Sa arm muna natin. Melodrama. Melodrama. Okay. Tapos lagyan na natin sa lips din natin. Para isahan na lang, diba? Kaysa nag-winner, diba tayo? So, lips na na dyan. Oh. So, gets ko na yung natural finish niya. Wait. So, this is Melodrama. I like it, Parang natural sa labi ko. Ganda, di ba? Petal. This is Petal. Ayan. Parang mag-shade lang sila niya. Sana naman hindi siya mag-shade. Yes. Pero mas medyo may orange ito. Kaysa dito. Mas warm yung pink nito. Ito mas cool doon yung pink. So, pakita ko sa inyo sa labi. Hindi siya malagkit. Pero may onti lang naramdam mo ng onting bigat. May onting bigat siya, pero hindi siya malagkit sa labi. Ramdam mo na may nalagay kang something. Alam mo yun. Pero hindi siya sobrang bigat naman, pero may bigat ng onti. Pero ayan, this is Petal. You see, parang mas bet ko si Melodrama compared dito. Sherbet. Ayan, tingnan siya. Oh, parang coral peach. Parang peach tone naman ito. Ayan, ito medyo more pink, full pink. Then ito, medyo nasa orange shade na peach tone na siya. So, let's try it sa lips. Parang natural finish siya mga sis. Ewan ko parang may tagging sensation. May tagging motion siya. Yung parang effort mo na igagano na talaga. Hindi na super very nakaka-glide ng sobra. Siguro kasi medyo matte yung finish niya. Yung natural pa, hindi siya yung parang super glossy. Kaya siguro nararamdaman ko na parang may unting bigat. Alam mo yun? Ayan. Pero hindi siya malagkit. Pero ito, I like this din. Then last sa natural finish is si Undone. Ooh, dark na to. Parang brown. Something na siya. So, try na sa lips. Ngayon na, nakikita niyo na dinidiin ko. Kasi parang, gusto ko parang may lagay talaga. Ayan, ganyan siya. Sakto lang sa akin na. Okay, glow finish ganito yung itsura niya. White yung packaging, hindi katulad ng isa na silver. And then, ayan, ganyan siya. Okay, so dito ko naman lalagay yung, sige, dito na din. Paraan. Pantay-pantay lang. Super glowy. Makikita ko talagang glow na talaga siya. Diba? Parang glowy na siya compared dito. See, this is blue. Mas mabilis na ayan, nakikita niyo, di ba? Mas mabilis siyang mag-glide sa labi. Compared sa natural finish. And I like this. I like blue. Parehas ba siya na amoy? Hindi sila parehas na amoy. Parang iba yung amoy nito. Pero parang tutti-frutti naman. Pero ayan, I like yung yung
consistency nito. Yung parang pag-glide na ang bilis lang. Kita nyo? Oh, hindi na parang ang bilis lang ng pag-glide ko. Tapos, I like yung finish. I like it. Ganda. Next is, ano ba naman? Ang hirap naman ito. Mahirap na i-spell. Mahirap pa i-pronounce. Promiscuous. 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 Gosh. Okay, yan siya. Ooh, parang medyo may pagka-berry something. Diba? Ganda din yung sa labi. Ganda din. I like this them. Meron siyang onting, mararamdaman mo talaga na balm siya. Hindi siya yung parang lightweight na wala kang nararamdaman sa labi. Hindi siya ganun. Alam mo na may nilagay ka. Which is hindi naman sobrang nakaka-bother. Medyo konti lang. Pero yan. Nice. I like this. Okay, next is Play Date. Mas lighter. Mas lighter ba? Hindi. Mas parang fuchsia pink. Ganun siya. Pero maganda din. Lahat ang ganda. Ayan. Ang nice din ito. Oh my God, tatlo na. Next is Sleek. Yung pinakalas. Oh, parang ano siya. Chocolate din. Ay, parang kadal din ito. Diba? I like this. I like this. I like this shade. Oh my God. Ganda. Okay. Tapos na. Okay mga sis, natapos na. Na-swatch na natin yung 8 shades. May natural finish na 4. May glow finish na 2. And oh my gosh, ang pinaka-favorite ko is yung glow finish. Kala ko na muna yung natural finish yung mabebetan ko kasi I super like si Melodrama. Tapos sakto lang din si Petal sa akin. Then Sherbet and Sherbet. Ano ba to? Sherbet or Sherbet? And Undone, medyo hindi ko masyado bet sila. Tapos, yung natural finish kasi, medyo parang may tagging motion ako. Parang medyo may effort pag nilagay mo. Hindi siya parang mga lip gloss or lip balm na mabilis lang na igaganyan mo, igaglide mo. Hindi siya ganun. Pero feeling ko kaya siya ganun is because natural yung finish niya. So, mas less yung creaminess or something niya siguro. Baka ganun. Pero yung glow finish, oh my God, lahat gusto ko. Mga sis, lahat. Ito, lahat na to. Gusto ko. Oh, yan. Bet ko lahat yung shade na yan. As in, ang pinaka-favorite ko is si Bloom, tsaka si Sleek. Pero parang lahat magagamit ko itong 4 na to. 4 na glow finish magagamit ko talaga. Sa natural finish, ang dalawang favorite ko lang is Melodrama and si Petal. Yun lang yung pinaka-okay sa akin. Then the rest, hindi ko bet. Yung dalawa, si Sherbet and si Undone, hindi ko masyado bet. So, if tatanungin niyo ako, worth it ba siyang bilhin mga sis? Worth it kung isa or dalawa lang bibili niyo? Parang I don't think na okay siyang bilhin ng as a whole set. Kasi parang parang syempre hindi naman siya parang like lipstick na kailangan talaga na iba-iba, diba? Parang lip care mo naman kasi siya eh. So, siguro dalawa na shades pwede mong bilhin. Kasi syempre pang everyday mo naman talaga siya, diba? Pang care sa lips mo. So, 2 shades or 3, pinaka-max na siguro. Para sa akin ha. And, ang masasuggest ko is yung glow finish. Pero kung hindi mo talaga masyado bet yung ganito na may glow, then you can go with glow, natural finish. Kaso nga lang, again, merong parang, medyo mas effort mo ilalagay sa labi mo. Ewan ko sa akin ha, hindi ko alam kung dahil ba sa labi ko lang yun, pero hindi naman super dry yung labi ko. Pero yun yung experience ko lang. But, sa natural finish, kung yun yung pipiliin mo, ang masasuggest ko sa'yo is Melodrama. Sobrang bet ko siya, as in. Sobrang bet ko talaga siya. So, ayun. Worth it ba siya sa 349 pesos? Yes, kung pang treatment naman and also may parang may onting coverage. I mean, may color naman tong balm na to. So, pwede mo talaga siyang pang everyday. 349 pesos is okay. Lalo na kung may sunscreen protection and also it's gonna help you lips mo na maging mas smoother, hindi na dry talaga or chappy lips.
So, worth it naman yung 349 carry mo. Packaging is super okay, as in. So, yun lang mga sis. I hope na gusto nyo itong video and swatch na to, review and everything sa bagong solar balm ni Issy and Co. I super like it. Lalo na ito, gamit ko sa sleep. Oh my God. Super nice talaga. So, ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel mga sis. The link is in my description box. Check out na lang mga sis. Bye!